Si Tagalog. Sik. Ayun, lain. Sik Kastik. Gikan sa Barangay Tigas Clan. Ang atong challenger, ang Barangay Druga. Tara, Barangay Druga. Fisik Clan. Fisik Clan. Ya, sana na ni. Sa di pinatusog doon. Ato na tapuson. Ato na tapuson. Una, ang una si Jake. Jake starts daw. Yeah. Gisulahin na. Kevin, tan-awag yung mga naong. Palaway kay magdagway. Taysa kay nagtuon yung mga laway. Kung ako yung kontra, kamu mamatay. Yung mga naong pelandaan, murag mga inatay. Ako ra usa, kamu duha. Pero di ta mo kan tulungan kaya kung estilo bago yung mga estilo mga luma, puros kinawat, puros scripted, pero ako yung kontra, kamu mawanted. Ano si Example? Nagkakita ako? Yeah. Alam ko, isa lang kayo sa mga alam ko na isa lang kayo sa mga tagahanga ko gusto sa akin magabang at magyabang. Wala kayo hindi ko kayo atrasan. Ito sa Barangay Druga. Barangay Druga. Start. Make some noise! Hoy! Ay, sasabog po. Sige na, Ipoy. Hello, game! Hello, Tado. Nakita kita sa Quiapo. Akala ko ikay nakaupo. Akala ko may problema ka. Pero pala, nakatsupan ng bakwa.